So, nandito tayo ngayon sa Santa Rita Industrial Park. Dito to sa may San Jose, Sagurong, Pili. Ayan, makikita nyo naman, ang daming sasakyan at ang daming bodega dito sa lugar na to. Ayan, may naabutan pa tayong isang trailer truck nagmamaniobra. Papasok siya sa bodega, siguro delivery yan naman kung anong pangarga niya dyan sa isang bodega. Ayan o, ang laki kasi ng mga bodega dito. Halos lahat ng nandito ay mga bodega. So palabas tayo sa National Highway. Ayan guys, yung wholesale store dito sa PD, yung Soy Sing. Ayan, pwede kayong mag-online dyan. Dito naman, paglabas natin sa National Highway, makikita nyo yung isang tambak na bilihan ng sasakyan mula Cherry, Photon, Chevrolet, at yung showroom ng BYD. Dito yun. Ayan, makikita nyo dyan. Dami kasi. Ayan, yung BYD showroom. Dito lang yan sa San Jose, Pili, Camarines Sur. Papunta tayo sa Naga City. San Jose Elementary School, Pili District, at syempre katabi niya yung National High School na San Jose din. Drive lang muna tayo guys. Ang mahal na ng gasolina ngayon. Parang mabuti rin yung epekto kasi parang umunti yung parang kaunti lang yung tumatakbong sasakyan ngayon na araw dito sa highway. Parang nabawasan yung tumatakbong sasakyan. Ito naman guys yung si Bisua. Isang university dito sa Pili, Camarines Sur. Central Bicol State University for Agriculture. Daming estudyante dyan. Yan ang isa sa pinakamagandang paaralan dito sa Pili. Dito naman guys sa una-unahan, ito naman yung papasok sa Naga Airport. Yan yan sa may kanan, papunta yan sa airport. Naga City, Naga Airport. Ito naman yung St. Therese Chapel. St. Therese Parish, hindi siya chapel, parish pala siya. Dito naman sa kanan, nandito naman yung DepEd Camsur. Camarines Sur Division. At saka dito naman sa kaliwa, ito naman yung Camp Win Martiliana, Philippine Army Camp Win Martiliana. Ayan, dumami na yung sasakyan. Tingnan natin yung magkano naman yung gasolina dito sa isang gasolina. Yan, yung diesel niya ay 78.8 at yung gasoline naman ay 69.7.
gas mill, gasoline station. Grabe na, no? Almost 30 pesos na yung tinaas ng produkto ng gasolina simula nung magbombahan sa Middle East. Grabe talaga ang epekto ng gera nangyayari ngayon sa Middle East. Walang panalo dyan. Lahat talo. Hindi lang doon sa Middle East lang. Apektado lahat ng parte ng mundo, saan mang sulok ng mundo apektado lang. Dito naman sa clean fuel, 85 na yung diesel niya. Grabe, mahal. Guys, ito yung showroom naman ng Toyota dito sa Pili. Ayan, yan sa may kanan, tingnan niya. Showroom yun ng Toyota. Ito yung palaging may binabawang sakyan. Madaming sales siguro siya. Ayan, may Shell dito. Tingnan natin kung magkano yung kanyang paninda. Aba, may 91 na. Yung diesel, 91.69. Grabe. Yun yung pinakamataas ha. 91. 9 na lang. 9 na lang ang sukli sa 100. Patay tayo dyan. Sa Shell yun, Shell 91.69 ang diesel. Meron pa ditong sea oil. Tingnan naman natin yung sa sea oil. Ito nga pala yung sa may kaliwa, yan yung Bicol Medical Center, Department of Psychiatry. Part yan ng BMC Hospital. So, ito yung sea oil. Ang unleaded niya is 69. Wala siyang diesel. So gasolina yung available niya, 69.35. Now entering the Palestina. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Hanggang sa susunod na vlog. Bye bye.